Ang daming pinagbabawal si pastor, lahat na lang pinakikialaman. Iyan ang sinasabi natin minsan. Hindi si pastor ang nagbabawal ng mga yan. May mga bawal dahil salita ng Panginoon ang basehan. Siya ang boses ng Diyos para ikaw ay mapagsabihan, para magamit ka sa ministry ng walang hadlang. Kadalasan si pastor nagagalit sa atin, mga kapatid, dahil may nakita siyang mali na dapat nating ituwid. Minsan masakit, minsan nagtatampo tayo, pero lahat ng iyon ginagawa niya para tayo'y matuto, para maingatan natin ang ating testimonyo. Minsan si pastor, natutulugan natin ang kanyang preaching kasi parang mahina ang pagsasalita at boring. Natanong mo na ba kung siya'y nakakain? Kapatid, kailangan niya ng iyong panalangin. Kung may kakayahan ka, suportahan mo na din. Hindi siya si Superman, siya'y tao rin. Bigay sa iyo ng Diyos niyan para ikaw ay maging mabuting tao. Kaya mahalin mo sana dahil isa itong regalo. Dahil sa kabila ng katigasan ng iyong ulo, hindi siya napapagod magturo para maging maayos kang Kristiyano. Huwag mong ikumpara ang pastor mo sa pastor ng iba dahil may kanya-kanyang gifts sa bawat isa. Kaya kahit ano pa ang pastor mo ngayon, kapatid, bigay sa iyo ng Diyos niyan para malaman mo ang daang matuwid. Napakahirap po ang maging pastor. Lahat gawin mo para ikaw maging good example. Kahit kunti ang allowance at naghihirap, ginagawa pa rin ang ministry at di natitinag. Alam niyo kung bakit? Dahil naniniwala pa rin na God will provide. Kung hindi ka na nagsisimba, nalulungkot si pastor. Bibisitahin ka niya kahit na wala siyang motor. Lalakarin, kakausapin at gawin niya lahat para bumalik ka at para di ka mapahama. Kapatid, pangalagaan mo ang pastor mo. Palitan mo ng pagmamahal yung kanyang mga itinuturo. Ipanalangin, suportahan at tulungan para lumawak pa ang ministry na kanyang sinumpaan. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag mo sana itong kalimutan. Mapalad ang tumutulong sa kanyang lingkod. Darating ang araw, makatanggap ng putong na di nabubulok.